Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of One Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. So pag gusto natin makaipon, again, reduce your expense, bawasan mo gastos mo, pili ka, no? Increase your income, taasan mo income mo. Ako, pareho ko itong ginawa. Dinisiplina ko sarili ko. At the same time, mas nag-focus din naman ako dito no so increase your income So again di di habang buhay bata ka may kontrata at maganda ang career mo no May nag-email nga sa akin eh nawalan daw siya ng trabaho so laging ganun no na may nakakausap ako na ganun nga gusto sana mag-ipon kaya nawalan ng trabaho so yun lang pag okay yung career natin minsan nakakalimutan kasi natin magtabi tumataas yung lifestyle natin. So, samantalahin natin na habang may trabaho tayo, makakapag-ipon tayo. Okay? So, decide to save while you are working. And go to the second stage. Ito nga yung sinasabi ko na hindi pwedeng puro man work ka. Ibig sabihin, nagre rely ka sa active income mo. Na pag nawalan ka ng trabaho, wala ka ng income. So, yan. Tanungin natin yung sarili natin, ilan source yung income natin. Kasi kung isa lang, eh, talagang mahirap. No? Lalo na meron, napag-usapan natin last week, may permanente tayong expense. So, dapat uh, yung income natin sumasabay. So, go to the second stage, which is man and money at work. So, ang kagandahan, pag may savings ka, nag invest ka, hindi lang ikaw yung nagtatrabaho. Like, ah... Uh, ako no kung kumikita ako ngayon sa business tapos meron din ako mga investment like yung isa ko kumita na 27,000 so malaking bagay yun na may kasama na ako magtrabaho yung investment ko okay So, sabi ni Robert Kiyosaki, the main reason people struggle financially is because they spent years in school but learned nothing about money. The result is people learn to work for money but never learn how to make money work for them. So maraming mga stages kasi yung money no. So una make money. Doon tayo nag-stop. Basta alam lang natin kumikita tayo, 'di ba? So na-train yata tayo sa school na ganoon na pagka-graduate mo, okay ka na. May trabaho ka na, basta may trabaho ka na, may income ka na, no? So next step tayo doon. Nakalimutan natin yung second second stage, no, which is save money. No? So pag wala kang naiipon, wala kang money na mag-grow para sa iyo, 'di ba? Or magtatrabaho para sa iyo. Ah, uh, pagka 3,000 per month, ito lang yung tilignan ko dati, no. Dati wala naman akong passive income, pero ah, uh, ito, no, nakatingin lang ako sa computation. 3,000 per month for 20 years, after 20 years, magiging 3 million siya kung naka-invest siya, no? And then, yun lang yung tinitignan ko, no? Yung sa 3 million, kung kumikita yan ng 10%, halimbawa, no? 10% after 20 years. Halimbawa, nag-start ako 28 years old. Pagka-edad ko ng 48 plus 20 years, meron na akong 3 million. So, pag-edad ko ng 48, hindi, hindi na ako nag-worry kung kung kailangan bang employed pa rin ako or kailangan may trabaho pa rin ako. Hindi ka na nagwo-worry na gano'n na baka mawalan ako ng trabaho kasi meron ka ng pera na nagtatrabaho para sa iyo. Ito yung passive income na which is kahit 10% lang ng fund mo, 300,000 per year yon or 25,000 per month, no? So this is money working for you, 'di ba? So, ito lang yung tinignan ko dati noong 2012 na Ah, uh, kailangan may passive income ako kasi hindi ko kaya magtrabaho habang buhay. So, do you have enough money coming in? Ito, natutunan ko rin to sa isang libro, no? Uh, tignan natin, no? Dalawa yung column na yan. I-audit natin yung finances natin kasi ito, yung mga pumapasok na pera sa'yo. ba? Diba? So, yun yung mga income mo. Do you know where your money is going? Ito naman yung palabas. ba? Diba? So, parang si Sir Noel, tinatanong tayo pag ba meron tayong savings account, passbook, ano yung mas marami yung pumapasok o lumalabas? So, usually sinasabi, ang daming withdrawal, ang daming lumalabas na pera, kaunti lang yung pumapasok or deposit. So, ito yan, sample, no? Uh, who I'm paying, ba? Diba? And who's paying me? 'yan ba? Diba? So ito yung mahirap, hindi kasi natin na-realize nare 'to eh. Ang tinitingnan lang, lang natin every month, meron na akong sure na 25,000 per month, which is halimbawa ito yung salary mo, 'di ba? Hindi natin nakita 'tong andami pala nating binabayaran. Tapos isa lang yung source of income natin. So 'yan, you have to pay your landlord. Halimbawa na lang no, nagre-rent ka 6,000. 'Yan si PLDT, Meralco, tapos, transportation mo, meron ka pang cellphone load, nag-grocery ka pa. Siyempre, nagro-restaurant kayo ng pamilya mo. Meron ka pang mga add to cart, ba? Diba? Tapos, nag-shopping ka pa. So, ito yan, no? Uh, titignan natin ano yung mga lumalabas. ba? Diba? Tapos, yung sweldo mo. So, ibig sabihin, pag mas malaki yung binabayaran mo, ang dami mo binabayaran, wala ka talaga may ipon. ba? Diba? So, ang goal natin, syempre, kahit papano, makaipon talaga tayo. So, ang gagawin natin, tataasan natin dapat tong income. So, yun. Yun yung dahilan, kaya uh, kahit wala akong alam sa business, even my parents, wala rin akong kamag-anak na Uh, mahilig magnegosyo, ang alam ko lang marami akong kamaganak na OFW, no? So, ayan, ako yung uh, medyo weird sa aming family yung talagang nakita ko yung ano, siguro kakabasa ko ng libro ni Robert Kiyosaki uh, yun, kakapakinig ko kila Brian Tracy lahat sila sinasabi business eh. so dapat gagawin ko yun kasi yun yung natutunan ko eh so i-apply ko rin So, yan, no, ginawa ko yung business kahit part-time noong 2012. So, ito kasi yung naranasan ko na for 7.5 years nagtrabaho ako. in cycle lang talaga siya, no. Na trabaho, tapos weldo, tapos gagastos, tapos inaanto ka pa, kailangan mo uli magtrabaho. Kasi medyo malayo yung office ko, no? Kalookan to Makati. So, pag nagko-commute ka, medyo struggle yan ah uh, hindi pa sulit yung tulog mo, kailangan mo na naman gumising. Tapos, uh, gabi ka na makakauwi. No? So, ang nakita ko dyan, pag nagkaanak ako, parang ayoko nung ganong sitwasyon na halos di ko na nakikita yung anak ko. ba diba? So, yan yun. Nag, parang inisip ko lang yung 5 uh, to 10 years from now, parang yun lang yung tinignan ko eh, na ayoko nung ganun pa rin yung sitwasyon.